sa bahagi ng Sibubo, Calabanga, Camarines Sur, kung saan perfect itong puntahan ng mga gustong magpa-picture sa magandang view, lalong-lalo na kung ikaw ay pupunta ng Tinambak. Tama ka dyan. Ang Tinambak na ating destinasyon ay binubuo ng 44 na barangay at ito rin ang isa sa first class municipality ng 4th District ng Camarines Sur. Kaya ano pang hinihintay nyo? Musna! Alam nyo ba na itong simbahan na ito ay nasa 229 years na? At alam nyo rin ba, nakakadiwang lang nila ng kanilang kapistahan nitong May 17. 2 beses nang nawala ang imahe ng patron ng mga Tinambakenyo na si San Pascual Bailon. Ang nakikita nyo ngayon ay replika na lamang ng santo. Ang Tinambak ay mayroong malawak na coastal waters. Ito po ay nakapaloob sa dalawang municipal waters, sa San Miguel Bay side at sa Lamit Bay side. Dito po sa San Miguel Bay, malawak po ang mangrove area. So nandito po yung mga hipon natin, alimango, then alimasag. Doon din sa sa Lamit Bay, aside from capture fishing, nandun din yung seaweed farming natin. So halos meron tayo doong almost 300 hectares na seaweed farm site. Kung out of season yung pangingisda, meron silang seaweed, nagkaroon ng panibagong source ng hanapbuhay. Tinambak at mga Tinambakenyo, ito ang inyong araw dahil ngayon ang Orgulyo Day dito sa tapat ng San Miguel Bay. Good morning! Ano ba ang mga tinitinda mo? Balanak po, tigi, halo. Ito po may dilis, may bading abo. Pwede po kung anong gusto mo. Alam mo kuya, ang paborito ko dito yung dilis. Meron kayong maliliit na Ano ba, dilis. Ito ngayon yung tinatawag na mud crab sa English, alimango naman sa Tagalog, at anit sa Bicol. Andito nga tayo sa Aldo's Anit at kasama natin si Kagawad Aldo. Ayan mismo, ako talaga natatakam na masubukan na itong makain natin itong anit at medyo nagugutom na rin ako. Basta. First time mo maka-experience na kumain itong anit. First time ko kumain ng malalaking ganito. Kawad, pwede natin mo to. ipakita sa amin paano ba yung pagbukas ng isang mud crab o anit? Ganito po yun. Tinatanggal muna to. Ang ipit. So pwede na itong kainin. Yung sobrang yan. Sipon mo. Sige nga po. Ang sweet mo naman kagao. Tapos ito binabasag yan. Ay, oo nga talaga. Tikman nyo rin. Pakita mo sa kanila kung paano kasarap ang nilagang Ito na. anit dito sa Tinambak. Diba? Sandali lang Makuha mo. Ayun! I think mas masarap ito kung merong ding twist ng sili. Patuloy pa rin ang ating adventure dito sa ating Musna Goes to Tinambak. Tinambak, yes. So ayan, titikman natin. Yan, shawarma pizza ng Abeba. Ang sarap. Sulit dito sa Abeba. Dito sa Tinambak. Mula sa samut-saring mga pasyalan at mga kainan, dito naman tayo sa Olag Pequeño kung saan matatagpuan ang tinatawag na Doña Barbara Integrated Farm. Dito mo naman makikita ang iba't ibang klase ng hayop kagaya ng gansa, pabo, pato, baboy at mga kambing. Meron din silang mga pananim na nagiging nilang ekstrang mapagkakakitaan kapag kinakailangan. Kung ano ang trip mo, Musna! So yung mga nakikita nyo dito sa ating inhandang mga pagkain, ito ay galing mismo sa kanilang farm. Ito naman ang isa sa kakaiba pa dito sa Doña Barbara Integrated Farm. Gumagamit sila ng kakaibang paraan para naman sa pataba ng mga pananim. Ito ang tinatawag na Bernie worm o di kaya naman
ay African Nightcrawler. Ito ang tumutulong sa pagkain ng mga balat ng prutas, mga damo at kung ano-ano pa na tumutulong sa pagdecompose nito at maaari nang gawing pataba. Ito po yung kailangan ng mga farmers ngayon. Yung matutunan po nila yung from traditional method to modernized system of rice farming. Para naman sa inyong mga travel goals, kapag kayo ay naghahanap ng matuluyan, nandito naman ang Grisela Hotel na pwedeng maging inyong pangalawang tahanan. Nakita ko to lumang-luma, parang kinatatakutan. It's like an haunted house. Naisip ko, gawin na lang hotel kasi ang tinambak, walang hotel. Brewed coffee siya. Purong barako siya. Hindi lang mga kape ang ino-offer dito sa Espresso Love Cafe, kundi meron din silang shawarma. Merong tatlong klaseng shawarma. Meron tayong chicken shawarma, meron din tayong pork shawarma, at meron tayong beef shawarma. Kung pupunta ka dito sa Tinambak, bisitahin ang Green Haven Cafe. At ngayon, matitikman natin ang kanilang specialty ng Green Haven Cafe, ang kanilang seafoods lasagna. Kaya ano pang hinihintay natin? Actually, kakaiba siya, Miss May. This is my first time na matikman ang ganitong klaseng lasagna. Ito, kala ko kanina, tortang talong. Kasi it sounds like. Pero ito pala, ay tortang tahong naman. Tikman natin. Tahong yung Tahong yung gagawin. Palagay ko mas masarap yung pinakamay. Siguro kung bibigyan pa ako ng oras dito, kaya ko mga 10. Oo, no? Kasi Ang sarap. Jan, ready ka na bang subukan ng mga exotic food dito sa Boss J Chicken and Sisig House? Well, ako hindi na ako makapaghintay. Excited na ako. Ano pang hinihintay mo? Mus na! Time ko talaga matitikman itong papaitan na rabbit, Miss May. Yung amoy niya, kakaiba din, ano? Parang nag-aakit. Kami po, naisipan po namin gumawa ng ibang menu na gamit po yung rabbit. Mas wini-welcome po ng lalaki, ma'am, yung aphrodisiac po na nadala po ng rabbit po na sineserve po namin kaysa sa mga babae po. Alam mo dyan, wala nang space sa tiyan ko pero parang may paparating pa yata. Oo, talaga nakakabusog Thank pero you, hindi pa madam. nagtatapos. Meron pa rin. So ngayon susubukan natin dito sa JNS Farm ang isa sa mga pwede mong gawin dito nga sa kanilang resort, ang floating cottage. Lord, alam mo, dyan pagpunta natin dito sa Tinambaka, ano po kayong pansin natin nung image ni Inang Peña Francia? May kahoy dyan na ang hugis niya parang si Inang Peña Francia. Magana. Parang pag nakikita ko siya nandyan sa bundok, parang walang problema na naramdaman. Ngayon naman susubukan natin akyatin para makita ang imahe ni Inang Peña Francia. Alamin natin kung kaya ba ng ating powers umakyat. 142 steps, Miss May, ang kailangan nating akyatin. Finally, narating na namin itong tuktok at nakita nga na namin ang imahe nitong si Inang Peña Francia. Medyo nakakapagod pero kapag sa oras na napunta ka na dito sa tuktok at nakita mo yung napakagandang view dito, kasama na syempre itong imahe ni Inang Peña Francia, ay talaga namang parang nawawala yung pagod mo. Yes, yan ang isa lang sa mga gandang pwede mong puntahan dito sa Tinambak. Until
the next destination! Musna! Musna! Okay, ready, go! John, ready ka na bang... Kainin sino? Abangan ang aming susunod na episode. Ako si John. Ako si May! Musna! Musna! Musna!